So ngayon turuan ko kayo paano magpalit ng lens ng sjcam sj400 Air. So napakadali lang nito guys. Yung sa akin napalitan ko na, papakita ko na lang siya. Ito yung stock lens ko. Papakita ko na lang siya kung paano. Tanggalin nyo yung baterya. Tapos tanggalin nyo yung front cover. Ito. So ito yung lens mo, makikita mo siya. Yung sa akin pinalitan ko na siya. Pang GoPro Hero 4 na yung lens na nakalagay dito. So ganito lang siya guys. Kuha lang kayo ng yung pwede nyo pang tanggal ng dikit kasi yan. Kung makikita nyo guys, meron yan glue stick o pandikit. Yung stock na pandikit nya. Tanggalin nyo lang lahat yan. Tapos i-rotate nyo lang siya. I-rotate nyo hanggang matanggal nyo. Tapos lagay nyo na yung bagong lens. So ito, pinalitan ko na yung sa akin. Pagkatapos nung pinalitan guys, dikitan nyo na lang din ulit ng glue stick. Kahit ano para hindi siya umikot. Ito yung stock lens. Ganyan yung itsura niya. So magwa-wide siya, no? Siyempre pag pinalitan natin ng bagong lens na pang GoPro 170 degrees. So ito siya. Pag natanggal nyo na lahat ng dikit dito guys, ikutin nyo lang siya counterclockwise para matanggal nyo. Tapos palitan nyo na siya. So ayan guys, ipopost ko na lang yung pagkakaiba ng stock lens sa GoPro 4 lens or GoPro 5 na lens. So yun guys, ganun lang siya kadali. Napakadali lang niya. So thank you guys, hanggang sa susunod. Sana may natutunan kayo. So sa pagpalit pala ng lens guys, no. So paglagay nyo ng lens, tanggal ng dati, lagay ng lens, i-on nyo yung camera nyo. Tapos ikutin nyo hanggang makuha nyo yung focus na gusto nyo. Kung malinaw na siya para sa'yo, okay na yun. Then dikit nyo na siya. Tapos sarado nyo na, okay na lahat yun. So yun, ganun lang guys.